Good morning. Ayan. Nabuo na rin yung ano, yung hollow blocks. So, itong sa gate na lang. Kamusta? Ang mga lasing kagabi. Sa mga lasing. Charot. Napakanta kami ng lasaw. Ang galing yan, kuya. Bakit ako yung meron ng palambuhan? Avocado? Wow. Ang banda. Ayun na, malaking puno na yun. Meron pa ba? Ayun o. Ayun, punta kami yung bayan. Doon na kami, ne. So, hello guys. Good morning nga. Punta lang kami bayan. Pagugupitan ko yung dalawang bata. Si Bilab tsaka si Victoria. Ayan, tapos sila, Jepoy is kukuha ng hollow blocks sa bayan. Let's go. Okay lang yan. Oo. Ikaw muna. Sunod lang kami. Kaya muna. Oo. Ikaw magdadrive, tita? Opo. Oh, si ate. Tita. Diyan ako sa harap. Sali ka na. Yes! Si Jada magpapagupit hanggang saan? Harap kami na ate. Ikaw ate? Damping din? Sa shoulder lang? Si ate. Ayun o. Hi! Seatbelt ka dyan ate ha? Opo, yan. Seatbelt dyan. So, ayan sila Japong. Sa H100. Kasi walang walang, tawag doon? Walang hollow blocks yun dito sa may taktak. Kailangan pa kasi yun sa may bandang, doon sa may labahan, ko na rin, tutuloy na rin kabakuran. So, yeah, hindi may na-contact na yata si Nene yung maglalagay ng ceiling. So, hopefully mapuntahan ngayong week para magawa na. Eh, dinahabol ko nga bago sana magpasukan is ma-flooring na din doon para makapaglinis na sila auntie. Ayan na si Carding. Let's go. Let's go, Zago. Ito kayo. Kaso si Jada daw mag-vlog eh. Baka malaglag yan din. Ano mo na lang mamaya. Iniwan yan. Hindi na tayo. Uy, bukas pa yung door mo, Jada. Ha? Dito na kami sa Walter Mart. Ayun, pakainin ko muna tong dalawa. Dalaging ding. Anong gusto mo ate? Ayan. Papa-hot oil ko si ate. Next. Yan ang masarap pag pag may tawag doon, babae kang pamangkin, makakasama mo sa mga ganito. Pag si Chris na, wala na. Kaya muna kami. Kaya na kayo. Si Jada, tawa ng tawa. Kaya na muna kayo. Ayan, dito kami sa Watson's. Kumuha kami ng mga pang-alaga sa hair nila. Na, si ate dalaga na. Yeah, tuloy. Anyway, ayun. Ito lang bibiling ko dito, guys. Sobrang effective nito sa Baba mo muna nga din sa dandruff. Kuha 10 ding 6. 10 na. Sobra po isa. Sobra. Ay, tawag nalaglag. Ayun. Okay na? 10 na? Okay. Okay na yan. Let's go. Ayun silang buhok ni ate. Para kang talo mo pa yung sumisisid sa dagat eh. Putol-putol ang buhok. Ang daming split ends. Ito haircut lang eh. Kaya mamaya na to. Diyan ka lang muna ate ha. Ang sarap po rin gitaw kay Pia. Ay, gusto ko para mapagkabuhok ko or ulo yung mga ginagalaw sa katawan ko. Eh, ano po din pala
Deli ko rin. Aso ko tigas. Loading! Ayun, pauwi na kami guys. Ang tagal nung ano ni ate. Yung buhok. Eh bakit ano? Go, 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 go. Ayan, yung mga hair nila. Pinaiklihan ko. Si Taylor, baka nawalaan si Taylor. Buti yung ano, umulan ng konti. Super konti lang. Di nga naramdaman ng ano eh. Hapo. Hi. Salita ka. Paano ako mag-vlog niya? Paano mag-vlog yan? Hi, ate. Hi. Wala tayong vlog. Wala, puro tawa. Baka na nga. Ito na po, nag-ano na po kami. Ito na po, pauwi na po kami. Reporter. Ay, ano yung ate? Yung ano, camera. Ay, ganunin mo para makita natin. Ito na po, pauwi na po kami. Uy! Bungkay. Galing. Galing sa pagpapaganda nila. Harap niyo sa inyo. Paano kaya yung puro daan natin? Pero, Hindi pa alam na eh. ganyan. Ganyan pala yun. Ayan. Yan mag-vlog. O, diba? So, pauwi na kami, guys. Tuturo ko sila mag-vlog. Sabi ko, yung mag-vlog kayo at wala tayong vlog. Nagantay lang tayo dun sa ano, pagpapaganda nila. Hawakan mo na yun, te. Try ko ipatong dito. Wait lang. Wish ko lang hindi kayo malaglag. Dapat may ano, yung... Kaya nga eh. Ayan. Hindi naman na yan. Yun ang sabit. Oo nga eh. Hindi din. So ano na, last stress na. Gutom na ako. Kayo ba? Supa mo. Hindi ko kasi kinain yung ano, yung burger. At hindi naman talaga mahilig sa burger eh. Nag-try lang ako kaso sa 2 kagat lang nga tayo. Parang hindi ko masikmura. Buti pa chicken burger. Marami kaming kinain kanina. Masarap naman ata yung niluto doon ni Lola nyo eh, sa bahay. Kaya doon na lang kami kakain. Tapos magpa-practice ako sa ano, sa Karanglan. Magpa-practice ako ng manual para ma-drive ko din yung H100. Kaya nagmamadali kami umuwi. Kaya pa naman. Sa pinunta namin, yung may mahabang ano. Sama kayo? May mahabang road. Parang bypass road siya. Papuntang Isabela. Pinag-practice na namin nila Bunso. Di Bunso pa. Joyride. Ano si ate? Ganto kayo ng ano ni ate? Ayun. Mira. Oh. Yeah, bagay sa'yo yung hair nyo. Hindi na mainit. Yeah, hindi na magdadali. Tapos pinilang ko siya ng ano, shampoo. Argan oil para babad niya lagi yung hair niya. Para gumanda yan. Akin maganda. Si Jada maganda nung ginagawa mo din. Healthy ng buhok mo ah. Tsaka ate, kain ka ng kain natin ng masustansya. Kasi pag masustansya kinakain mo, pagkain din ng hair yan. Talaga. Dapat lagi kang nag-vegetable. Pagbulag. Pagulong ulam. Dahil may ulam ah. Pagulong ulam. Minsan upo. Ha? Upo. Kumakain ka naman ng upo, diba? Ano si Badingding? Ganda ni Badingding. Ano ba yung nilalagay mo dyan sa buhok? Ayun, dapat iiwan ko si Jada bukas. Kaso baka ano, magalit yung kapatid ko. Kaya sama ko na lang siya pa-uwi ng Pasay. Kawawa sa ate Bila. Wala na naman kalaro. Okay lang naman. Sabi si Shay. 3 meters lang yan. 3 meters lang, galing dito. Mula dito.
Eh, what? Bababa pa rito. Wala kang tambak. Wala pang tambak. Dito ka. Yung arko na. Nagkatiwa na dyan na lang. Yung gate lang. Ay, Chard, naambun nata, Chard. Naambun ba? Len! Diyan yung ano, kuya, yung Bahala ka na. Naambun eh. Yung parang may may bearing yun. Ah, very. Tutungtong doon sa taas na naka-pusli dito sa gawi dito. Mga ganyan. Mm. Dito naman dadaan yung bearing dito. Kaya parang halimbawa ito na yung sliding door niya. Parang ganyan. Mm. Sasabit siya ron. Pero hanggang ganun sa kataas. Oo. Yan, ito taas niya. Yan. Ah, di ba masyadong mataas? Hindi kasi ano pa yun. Hanggang dito yan. Siyempre sa flooring. Flooring. Flooring to ano yan. 3 meters talaga. Ano ba size na ano nito? Si Tonyo. Yung taas niya. Para ang laking jig kasi. Payo, bawasan natin. Kaya nga kuya. Alin? Kasya lang tong gantong sasakyan. Tabi na la. Ayan. Alis na kami. Practice ako mag-drive. Magpa-practice ako, me. Practice ako. Oh, yung pad. Itong ano. Yung ganyan kataas. Diyan mo muna, boy. Para hindi ano. Para tingnan natin yung taas ng ano gate. Ito sa ilayin ko yung bahay ko. Pag umuulan din eh. Lalagyan daw dyan ni mama ng dragon. Sana. Sa gitna ng arko. Charot. Ayun, si Taylor. Kasama si, ano, yung isa kong pinsan. Tuturuan mag-drive naman doon. Tapos ako rito. Tuturuan ako ni Jepo yung mga pag, ano, mga aapak-apakan. Dali lang yan. Kasi parang nakakailang eh. Laging nakaapak sa... Nakakapagod talaga ang manual. Lalo na pag na traffic. Ayun nga. Pero Pag yung ano pa naman, saglit lang ano lang yun. Parang nakamatic lang din yun eh. no, sige. Matic ka na. Kwarta tsaka. Ay, excuse me. Uwi ako. Wala, kinabahan ako lang yan. Kinabahan ako doon ah. Kasi yung galing ko yun sa ano kasi. Okay, next student, si Atan. Si ate, hindi niya maabot. Oo, hindi ko maabot yung ano, yung clutch. Oo nga eh. Hindi nga. Hindi, I mean yung ano, yung clutch ang lalim. Hindi ko maano nung... Grabe. Ayun, okay na ako guys. Si Atan naman. Next. Go! Ikaw. Okay ka na? Sige, turuan mo yan. Tapos to kapatid din nila Mark. Turuan din mag-ano. Mag-drive. Kami sunod ako. Ayun, okay lang. Okay lang. I mean, anong sunod? Tumigil ka, bata pa kayo. So, ayun, nakadalawang ano na ako guys. Ay, hindi pala dalawa. Isang balik pa lang. Pero, ayun. Nakapako na yung yung sa clutch, kung paano mag-change gear, yung gano'n. Madali lang naman pala talaga. Kaso, ang lalim ng clutch nung ano, H100. So, yung bias ko talaga sakto na para maisagad yung ano. Kasi pag, di ba, pag hindi mo na isagad yung clutch, is hindi hindi kakagatin yung cambio. Kaloka. Nakaka-enjoy. Parang feeling ko mas may thrill itong manual. Pero pag pang city drive, mas okay sa akin yung matic. So yeah. Kala ko di kami matutuloy ngayon sa pag-practice eh. Buti gising si Japong. So yes, mga 2 balik pa siguro. Ano ko na yan, gamay ko na yan. Hi, kayong 2, dalaga. Ayan yung mga buhok nila pala guys. Parang nahangin na yung nila eh, buhok nila eh. Picture na kayo, dali na ate, pang profile pic. Ay, hindi pala ako pang... Ang haba pala talaga nito, hanggang doon pa. Bilis natin, gawin mo yung ginawa ko kanina. Ayan, nag-aano po sila.
Ulit na naman po. Ay! Uy, kaganda. Ay, ate! Hi! Selfie. Feel na feel. Ang ganda ng sunset. Yan. Pangatlong ikot na ni Tito Darcy. Trabida. Ay, nagpipicture sila. Maganda po kasi magkuha si Ate Love. Yan. Ganda ng sunset. Pangalawang ikot na ni Tita. Mag-practice. Pangalawang ikot yan na Ay, Ate Love. Hello. Hi, guys. Hello! Dati naka-record yan, ha? Magaling po si Ate Bilab mag-selfie. Pakita natin, Telab, yung mga selfie mo. Di yan makikita. Kan? Tita. Subukan ko muna. Vamos. Ay, may chat. Subukan mo. Papaalis na po. Paalis na po yung ano. Ito, try mo yan, Tito Atan. Huwag ka na yung sumama. Hindi ko naman. Yan. Pangilang ikot mo na yan, Tito Atan. Pangalawang ikot niya na yan, kahit spoiler naman. Yan, galing-galing talaga ni ate. Ate, pwede ka na ano nga yung photographer? Pakistart na yan. Okay. Uwi na kami, guys. Ayun, konting practice pa. Pasahero na lang siya. Grabe, gripo yung ano eh. Yung cambio. Cambio. Pinagpapawisan yung kamay ko. Sobrang nervous eh. Ayun, nakuha ko naman siya.